Welcome to my channel. Enjoy watching. Hihikit.
hindi mo nakadiret dito. Buhay dyan na. Dyan Maring nga, di nakatama naman sa ano, kahoy. Eh, sa ano, bakal. Hindi, mamaray yan. Itong partner ka to, yung, ano, nakadress na sa gilid. Kulay po, kulay pula. Hello, yun. 47, ano na lang. Seconds. Hello, yun. Pauwi na ko. Pauwi na ko.
Tapos na. Ano yung gaba? For that wonderful